Hello po mga ka-farmers, welcome po ulit dito sa ating channel Update lang ulit mga farmers dito sa tanim kong ampalaya na Galaxy Max F1 Sa edad niya pong uh, 39 days Simula po na i-deny seeding So ngayong nga araw po ay July 17 uh, Araw po ng uh, Mirkulis So schedule po sana ito ngayon mga farmers sa pag-abo Kaya lang nakalimutan ko Nakalimutan ko rin na tingnan yung listahan ko doon kung ano po yung schedule nito dahil uh, uh, naka-schedule po ito mga farmers. no, Nililista ko po dahil every 4 uh, days po kasi yung application namin ng abono dito. So uh, ipapabukas ko na lang mga farmers dahil hapon na ngayon at uh, medyo naulan-ulan pa so hindi naman masyadong malakas. So kapag malakas kasi yung ulan, hindi naman ako makakapag-video. So ito na po mga ka-farmers yung kanyang bunga sa edad niya pong 39 days. Ayan o. So 39, so sa sakto yung sabi ko sa nakaraang, harbi, uh, nakaraang Update ko po dito ay sa edad niya pong 45 days uh, Tsaka nara, uh, magkakaroon na rin ako ng uh, first selection O first harvest dito Dahil ito sa loob po kasi ng anim na araw o 5 araw uh, Pwede na po yan mapipitas So bibihira pa lang yan mga farmers yung kanyang kalaki ng kanyang mga bunga So karamihan dito ay uh, malilit pa lang So sunod-sunod na rin po mga farmers yung kanyang uh, mga bunga yan tulad po nito mga farmers so, Ayan So, ito yung bunga niya. Tapos sunod dito. Tapos sunod naman ito. So, karamihan dito mga kaparmas isang tang kayo sa isang baging niya ay tatlong bunga na magkakasunod-sunod. So, maganda yun mga kaparmas dahil la uh, <coughs> sunod-sunod po yung kanyang bunga. So, sa ngayon, uh, natapos ko na rin ito sa pagtanggal ng uh, damo sa gitna niya o sa tabla niya so a, pangatlong a, tabla po ito yung tatanggalan ko yung damo, yung iba hindi pa dahil yung iba dyan kasi pinipili ko lang mga farmers yung mataba yung damo at saka kinukuha at binibigay sa baka. So yung medyo jom uh, malilit pa lang na damo hindi ko nakuha. Pero bukas at sa susunod pa na araw tatanggalin ko na po yan lahat para maging malinis na po lahat dito. Dahil uh, nag-uumpisa na rin po kasi itong mamunga so kailangan uh, malinis po yung gitna niya at uh, walang mga damo. So at uh, para wala rin pong stambayan yung mga insekto dahil alam naman natin na karamihan sa mga insekto ay sa damo nakatira so pag, uh, marami, pag makapalapasing damo sa gitna so pupunta yan sa ating mga tanim na gulay ayan ito naman mga farmers so ganda po siya tingnan malinis na pero yung sa taas niya po na trellis mga farmers di ko po yung tapos nalagyan dahil inuunti-unti ko lang po yan lagyan ayan, ayan malinis na po siya inuunti-unti ko pa lang yan so kapag uh, lumalagpas na po yung, yung kanyang mga baging sa taas so nadagdag, na dinadagdagan ko po yan dito ng uh, trili sa taas at uh, ayan papakita ko po sa inyo dito mga farmers yung hindi ko po nadamuhan ayan yan you know, o yung sinasabi kong damo sa gitna niya so hindi, hindi, hindi masyadong makapal po dito so yung iba dyan nalinisan ko na so putol putol yung paglilinis ko kaya dahil sabi ko yung mga matatabang damo lang yung kinukuha ko pero, ayan. So, ito pa. So, bukas, ito yung lilinisin ko, mga farmers. Uh, dahil uh, medyo makapal-kapal po yung damon dito. Tsaka, ipapakain ko po sa inyong mga baka. Ayan. Mga farmers. So, maganda po yung kanyang pagka-green. Ayan, green na green po yung kanyang mga daon. At uh, malalaki po yung kanyang mga baging. Ayan po, mga farmers. So, mga lilit na siya. So update nga pala sa abono dito. Uh, nung last abono namin ay purong triple 14 na yung uh, inabono namin dito. Hindi na kami nag-add ng uh, urea mga farmers. Dahil dati uh, nag-add pa po ako ng isang uh, kalahating lata po ng urea sa 16 liters. Ba, uh, kasama na po yung triple 14. So yung nakaraan uh, harvest uh, ng nakaraan na... Uh, abono namin dito purong triple 14 na so yung sokatannya po ay sa 16 liters po ay uh, apat po na lata ng triple 14. tapos uh, yung drinch namin dito sa kanyang puno ay tanda lata lang po no hindi pa kami kami nag-a-adjust so hindi namin ginagawa pong tatlo so, dahil uh, so makikita naman kasi mga farmers sa kanyang mga dahon at sa kanyang mga baging or sanga na malalaki po at saka magaganda kaya triple 14 lang muna yung abono at din di namin uh, nilalakasan yung kanyang nitrogen so ito mga farmers yung damo na sinasabi ko yan oh, sobrang kapal ayan, ayan oh, talagang ang kapal po yan ng mga farmers ng damo na yan so, bukas yan wala na yan matatanggal ko na yan So ito mga farmers ating na natin. Ang ganda ng kanyang ano, ang laki ng baging niya. Yan po yung kanyang dulo. Yan. So healthy po siya mga farmers no. Maganda po siya. Yan po yung isang sinyalis na healthy po yung ampalaya dahil uh, yung dulo po ng kanyang baging ay malaki <coughs> at uh, napaka verde po yung ng kanyang mga daon. at yan. So update ko kayo mga farmers doon sa uh, pinagbunutan uh, ng ah uh, matanda kong talong so ito po yung aking talong ayan, ayan. So bali update ko lang po kayo dito sa sunod ulit So doon diretso tayo doon mga farmers sa may uh, pinagbunutan So ito po yung sitaw ayan. So nalinisan ko na rin yung iba dyan yung iba hindi So ayan Ayan mga farmers, uh, makikita nyo, parami ng parami ng po yung kanyang mga bulaklak na yan. So kanina pala mga farmers dito sa aming pipino na dalawang plat. So nakapar, nakapag first harvest na po ako dito kanina. So nasa 14 kilos po yung uh, na harvest ko dito. So magkasabay lang po ito sila ng sitaw pero <coughs> mas nauna po itong pitasan. Ayan, na. Uh, kaya kahit di ako umabot ng magandang presyo so okay lang uh, mas okay lang yung mga farmers so importante uh, may blessings po tayo at saka nakapag harvest na po ako dyan sa tanim kong pipino so ito na po yung mga farmers yung area na dati kung may talong yun dito nararo ko na po yung iba So kahapon lang kasi naubos yun sa paghahakot yung mga pinagbunutan And doon sa dulo tinambak eh, no? Diyan namin tinambak yung mga farmers so. Oh. so pati na rin yung mga punit-punit na plastic mulch So yung dito banda na Naararo ko na rin At uh, dito sa itaas So naararo ko na So baling natira na lang naararoin ko Ay ito na lang mga farmers Kunti na lang eh, Dahil sabi ko tatamnan ko ito ng palay uh, sabi ko nga ito na lang ditong area so dito <coughs> uh, -re reserve ko lang ulit sa pagtatam ng ulit na sunod na gulay kaso yan matubig siya mga farmers so sabi ko uh, kung, kung saan hanggang saan po yung binhi ko so yun na yung ano ko ng palay pero dito Talagang lubog to dito mga farmers sa tubig ayan. Ito po kasi yung plat na pinagbunutan ng talong tapos yung gitna niya, yan po yung kanyang uh, pinakadaanan. Ayan mga farmers, natin mga farmers, matubig. So kahit sabihin natin na walang tubig sa plat niya pero maabot naman po yung uh, tubig o nasisipsip pa ng ugat niya. So Uh, nalalanta na mga farmers. Yung unti-unti na po nalalanta yung iba kong talong dito. At uh, hindi na rin makapag-drain ng tubig doon sa dulo dahil may palay yung mga tao doon. Uh, kailangan nilang ipunin yung tubig para sa kanilang palay. So bumabalik na po yung tubig dito. So kailangan na, sabi ko, uh, magtanim na lang ulit ako dito ng palay. So sa, sa next season na lang ulit, uh, kung ano na naman yung itatanim ko dito. Kaya dyan na lang po muna ako banda. <coughs> uh, nagtanim sa... Uh, malapit sa kubo ko ng mga gulay. So yan, talong, uh, pipino, pepino, sitaw at saka ampalaya doon sa dulo okra. So yan lang po mga farmers yung update po dito sa aking mga tanim. So hindi ko rin kayo ma-update sa pangkalahatan. So susunod isa isa ko na rin po yan sa pag-update. Ayan na uh, marami salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa inyong channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.